Ngayon naman guys, ay gagawin naman natin ang pambabae na medical uniform. Halos ganun din po ang proseso kung paano gawin yung panlalaki na medical uniform. Itong unang steps yung borderline, tsaka yung centerfold line. So ito naman ang kanyang sukat guys. Ganda din masukat ito, lalagyan ko lang sa screen para masundan nyo. Kanyang sukat sa shoulder ay 16. 16 divide 2, that is 8 inches. 7, 3.5 din po sa kalahati. And then next naman guys ay yung sa shoulder slope na 1 in 1/2. Tapos na, diretso na natin to. And then sa neckline naman. So sa back, ang bababa natin ay 1 inch. Dito naman sa front ay 4 inches. Ang measurement na nito ay 18 inches. 18.5 inches lang to. And pag nalagay mo na yan guys, ay lagyan naman natin dito yung sa down ng shoulder na 1 inch po. Katulad lang din dun sa panlalaki. Then, ganun din po ang proseso. Kailangan nyo po itong pagpantayin para hindi magka-problema kapag nag-join shoulder ka na. Pagbubuin mo na yung damit. Napantay mo na siya, saka mo na sabutin. Buhitan mo. Para klaro, natin malinaw. Then, dito naman guys sa ating neckline. So, ang neckline niya, i-carve na natin pabilog. Ito naman yung sa back panel. Then pag nilagay nyo na yun, ilalagay natin yung ito yung shoulder depth. Yung shoulder depth niya ay 10 inches. 10 inches, lagay din natin dito 10 inches para madiretso natin siya. Next naman yung sa chest line o yung bust line. So ang bust niya ay 36. So 36 divide natin sa 4, that is 9 inches. So 9 inches, enough siya. Then, pag nalagay mo na yan, ikakarga natin siya ulit sa ating armhole. So i-diretso lang natin to para may tayong basihan. So mula dyan guys, papasok na ng half inch dyan. Ito yung sa front natin. And then ito naman sa back. Gandaan nyo na bilog dito guys, no? Pagka kayo nagagawa kasi ito ay ano lang to, kumbaga makapagbigay ng idea sa inyo kung paano nyo to gagawin. Tapos naman yun guys, ilagay naman natin yung length ng damit. So ang length ng damit niya ay 24 and 1/2. So 24 ay dito po siya. Ay, 24 and 1/2. Hindi ko, kunin natin yung kalahati dito. Yan. Mula sa waistline hanggang sa hem bottom. Sa pinakalid ng damit, yung kalahati nito, 14.1/4. So, dito siya. Ito yung magiging waist niya. So, ang waistline niya ay 30. So, 30 yan guys. Divide natin sa 4. 7.5. Dito sa laylayan guys, ang sukat niya, yung pinakalapad ng hips niya ay 37. So 37 divide 4, 9.1/4. So dito siya. Ayan. Then kukunik natin siya guys. Papunta dito.
Then ito guys, ito na po yung front panel natin. Yung back nito guys ay meron po siyang pleats na dalawa, both side. So magpabasta ito ng 2 inches mula dito sa side plus 2 inches. So dito siya. Pwede natin siyang i-diretso. Ito yung para sa back panel. Yan siya, oh. Ito yung magiging allowance ng pleats niya. Ayan. And then allowance naman dito sa hem bottom niya ay 1 in 1/2. So ganun din ito guys, kung paano mo ito i-trace. Kukunin mo lang po yung sa unahin natin sa back. Kunin mo lang yung center fold niya. Nagtito mo siyang ganyan. Tapos ito na gagawin natin pattern ng back. So ito na magiging back panel natin. So idikit nyo lang siya. Sigurado yun lang makapangko ito. So ganoon din po siya. Paano mo iti-trace yan? Pwede rin po kayong gumamit ng carbon paper pag nahirapan po kayo. Pwede rin naman ganito lang. Ito na yung ating back panel ng ating dito. Ngayon, gupitan na natin siya. So sa paggupit nito guys, lagyan nyo na po na allowance na 1/2 inch. Ito na yung ating back. Ngayon naman, ilalagyan natin yung pleats. Ang pleats nito sa back ay tayo mag-moonlock. Yung sa chest line. Ito na resulta nito. So 9, 4.5. Then advance tayo ng 2 inches dyan. Papunta doon. Hanggang dito na sa baba. Nandito. 14. So ito ay 7. So ito guys, 1 inch. Ito na yung ating back panel. Ayan. So meron din yan dito. Pagka tinabas mo sa tila, doon mo na gawin yan. Next naman sa front. Sa front panel naman ito guys, ay ganon din po siya. Ang kanyang overlap ay dito rin siya. Tapos ititrace na natin ito sa ilalim. Tapos gupitin na natin siya.
Ayun na yung ating front panel ng ating medical uniform na pambabae. Etong front na to ay pang right side lang pa lang po ito. Ngayon, kukunin naman natin yung sa left side. So, paano natin gagawin yun? So, ganito lang po yun, guys. So, paano tayo ibang pattern. Tapos, etong front pattern na to na left, right side, tutupin mo lang po siya ganyan. Pattern mo lang po siya. And then, ititrace lang natin to mula dito sa pattern na to ng right side para makagawa tayo ng para sa left side niya. So ito rin po ating pagbabasihan. So ganyan lang po siya, guys. And then lagay ka lang alangan sa puntaron kasi mayroong pa-piecing to papaloob. Ganyan na po siya. Yung pagdabakat mo na siya, na-trace mo na, kunin mo na yung lapad yan dito. Pag na-drop mo na siya, guys, so gupitan natin siya. Ito. Tapos maglagay ka lang ng alawas nito para dito, para pwede siya ito. At ito na yung ating magiging left side ng pattern natin. So ganito na po yun. Yan. So ito kasi naka-under siya. So pag ganyan po yan. Ito, may piecing siya, guys, papunta dyan. Pagka tinayin mo to, pupul mo na siyang ganyan. Para po siya dyan. Yan. Ito na po ang ating left side. So, ito na po siya kompleto. And then, ito naman, guys, meron po itong piecing na pag ganyan. Ito po siya. So para makuha mo lang siya, i-trace mo lang dito sa isang patong mo lang sa isang pattern, tapos i-drop mo lang po siyang pag ganyan. Tapos ang lapad niya ay 2.5 inches. Yan. Ito po siya para sa ilalim po. Ito, guys. So ang bulsa naman ito, guys, ng pambabae, ito bali sa kanan to. Ayan. So ang bulsa nito ay dito po siya magagaling. So sa dito, ang lapad ng bulsa sa taas ay 4 inches. Ayan. Tapos 1 inch lang yung lips nun. Next naman yung dito sa okay, yan. Ito naman 5.5 ang sukat. Ito na yung ating front panel ng ating medical uniform. Next naman yung sa sleeve. So, ang length ng sleeve ay 7 inches. Yan. Sleeve opening ay 6 inches. Then yung sukat ng armhole nun ay 18. Divide natin sa 2. So, 9. Kukunin mo natin yung gitna nito. 7 dos 3.5. 7 is 3.5. And then,
Sukat naman tayo mula doon ng dito ng 9 inches. Katapat dito sa 3 and a half. Ayan. Tapos, idetso na natin ko siya pag ganun. Dahil ito naman sa opening. Ganon din po yun. Ang walang din ito ng 4. So, 9 inches, 4 and a half, and then hatiin mo yung 4 and a half ng 0.1/4. Yan. 0.1/4. Yan. So, ganon din po siya gagawin. Ito na yung ating manggas. Yes, allowance naman tayo dito ng 1/2 inch. Sundan nyo lang ito guys, pwede nyo lang tumano-manong ganyan kung kaya nyo na. Then 1/2 inch naman. Ito na natin. So dito guys, 1-in-1 na pangalawan sa himing ng sleeve. Tanggalin natin siya. And hold natin ito. Siya gupitin ganyan. Ayun na po siya. Ayun na po yung ating sleeve. Tara! Ngayon naman, lagyan natin ng front and back. Tanggalin mo yung allowance na to at ito na yung magiging front. So yan. Mas malaki yung back kaysa doon sa front. Yun lang guys, ganun lang po kung paano gawin ang pattern ng medical uniform nating ginagawa sa ngayon. Huwag kalimutan mag-subscribe bago ka sa aking channel guys. At see you next video. Bye bye!